Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Teach Marky, your science buddy na magpapaliwanag sa inyo ng mga lessons nyo sa science. For this video, what you're gonna learn is about the use of the periodic table to predict the chemical behavior of an element. Specifically, the historical development of the periodic table, the difference between periods or series and groups or families in the periodic table, and the description about the periodic trends, properties of the periodic table, particularly the metallic and non-metallic property, atomic size, ionization energy, electron affinity, and electron negativity. But before anything else, please do subscribe to my YouTube channel and click the notification button para maging updated kayo sa mga bagong science video discussions na i-upload ko. So what are we waiting for? Let us now explore the world of science. Before we proceed with our discussion, I have a challenge for you. I will call it Genius Challenge. All you have to do is to name the scientists that you're going to see in the picture. The names are already given on the upper right corner of the screen. So let us now begin. Picture number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. I'll give you 10 seconds to think about your answer. Let us now check if your answers are correct. Picture number 1, that is Dmitri Mendeleev. Picture number 2, Johann Wolfgang Dobereiner. Number 3, that is Henry Moseley. Number 4, that is Johann Alexander Reina Newlands. And number 5, that is Julius Lothar Mayer. If all your answers are correct, congratulations. Those scientists that you named played a very important role in the development of the periodic table of elements. So let us get to know more of them. Noong 1817, isang scientist sa pangalan ni Johann Wolfgang Dobereiner ang nakapansin na certain groups ng elements na mayroong similar properties ay pwede i-group into 3. Ang ginawa niya is yung atomic mass ng middle ay equal doon sa atomic mass ng una at saka yung pangatlong element. Halimbawa, itong lithium, sodium, and potassium. Yung atomic mass ni lithium ay 7, yung atomic mass ni potassium ay 39. Kapag inad itong dalawang to, dinivide sa 2, ang sagot ay 23. Ayun ngayon yung naging atomic mass ni sodium. So ginawa niya ito sa dalawang triads. Ang tawag niya doon ay yung Dobereiner's triad or law of triad. Kaso may mga defects dun sa classification niya. Una is maraming elements na magkakapareho ng properties na hindi siya pwedeng i-group into triads tulad ng manganese, iron, nickel, cobalt, zinc, and copper kasi nga hindi pasok doon sa idea ni Dobereiner. Pangalawa, imposible na i-grupo yung mga elements na hindi magkakaparehas. At pangatlo, 3 triads lang ang successfully na-classify ni Dobereiner. Noong 1864, another scientist in the name of Johann Alexander Reina Newlands ang nag-arrange ng elements according sa atomic weights. Sa arrangement na ginawa niya, every 8 element ay mayroong properties na kaparehas doon sa unang element. At yun ay may resemblance doon sa tinatawag na musical octave. Kung titingnan nyo dito sa picture, yung unang lineup ng elements, si hydrogen ay isang gas, and then yung pang-8 dito sa lineup ay si fluorine na isang gas, and then after na fluorine, yung pang-8 ay si chlorine na isang gas din. Pero pagdating dito sa second lineup, si chlorine dito sa una ay isang gas, pero yung pang-8 dito ay si cobalt at si nickel na isa namang metal. So doon nagkaroon ng problema. May mga limitations yung law ni Newlands. Una is applicable lamang yun doon sa mga elements na merong low atomic masses na hanggang dito lang kay calcium kasi during his time 56 elements pa lang ang nadidiscover. Pangalawa, yung law ni Newland ay hindi mapaliwanag yung mga elements na merong similar properties lalo na yung higher atomic weights. Pangatlo, naisip lang ni Newland na 56 elements lang yung mag-i-exist. Pang-apat, hindi pa part ng periodic table ang mga inert gases kasi hindi pa siya nadidiscover during the time of Newlands. Ang tawag nga pala dun sa arrangement na ginawa ni Newland ay law of octaves. Noong 1869, another two scientists in the name of Dmitri Mendeleev and Julius Lothar Mayer
ang nag-arrange ng periodic table according sa increasing atomic masses. Itong dalawang to ay hindi magkakilala at they work independently sa pag-arrange ng elements. Surprisingly, para sila ng idea na kung saan yung arrangement nila is in order of increasing atomic mass. Napansin nila dun sa arrangement na yon na mayroong paulit-ulit na pattern na lumalabas dun sa mga properties ng element. Si Mayer, ang ginawa niya is yung periodicity of elements na kung saan tiningnan niya yung mga physical properties ng element such as yung atomic volume na nakuha niya sa pamamagitan ng pag-divide ng atomic mass doon sa specific gravity. Si Mendeleev naman, ang ginamit niya ay yung chemical properties ng elements na nakakitaan niya ng pattern. Yung periodic at yung trends na yon ay nakatulong kay Mendeleev para i-organize yung elements into a table in order of increasing atomic masses na kung saan yung mga elements ay nagpapakita ng similar properties appearing doon sa bawat isa sa kanila. Tulad na nakikita nyo dito sa picture. Si lithium, si sodium, si potassium, sila ay mga metals. Si beryllium, si magnesium, si calcium, mga metals yan. And pagdating dito sa side na to, si carbon, silicon, si nitrogen, si phosphorus, si oxygen, tsaka si sulfur, mga non-metals. So meron sila mga same na properties. Merong limitation na nangyari doon sa arrangement ni Dmitri Mendeleev. Nagkaroon kasi ng bagong discoveries ng mga elements at na-discover na rin yung isotopes. Kaya yung table, yung chart ng mga elements na ginawa niya ay found to be inconsistent na in many ways. Kilala nga pala si Dmitri Mendeleev as the father of the modern periodic table. Noong 1913, another scientist in the name of Henry Moseley ang nag-arrange ng periodic table base sa resulta ng kanyang experiment. Si Moseley, ang arrangement niya ay ginamit niya ang atomic number rather than sa atomic mass sa pag-arrange ng elements. Yung modern periodic table na ginagamit natin, mapapansin nyo, kada row ay merong representation ng one cycle na kung saan merong recurring or paulit-ulit or periodic pattern ng mga properties. Yung basis ng periodic table na yan ay dun sa tinatawag na periodic law, na kung saan ang sinasabi nito, yung elements ay ina-arrange siya in order of increasing atomic number. And then yung mga physical and chemical properties nila ay nagpapakita ng periodic pattern. In-establish din ni Moseley yung relationship ng atomic number and the charge of the atomic nucleus, na kung saan yung number ng protons dun sa nucleus ng atom na yan or element na yan ay ayun yung atomic number. At si Henry Moseley din yung nag-predict ng 4 new elements. After knowing those important people in the development of the periodic table, let us now become familiar with the different parts of the periodic table. But before that, I have a challenge for you. I will call it Connect the Pieces. In-scramble ko dito yung mga parts ng periodic table. All you have to do is to put them in their right place or location. Habang pina-flash ko yung mga part na yun, pag-isipan nyo na yung sagot nyo. Ito yung una, pangalawa, pangatlo, pang-apat, pang-lima, pang-anim, pang-pito, pang-walo, pang-siyam. I'll give you 10 seconds to think about your answer. Let us now check if your answers are correct. So yung unang part na to, yung hydrogen dito sa taas, sa ibaba niya, si lithium and other elements. Sa right side naman ni lithium, si beryllium and other elements. At sa right side ni beryllium ay si scandium and other elements. At sa right side nitong nasa gitnang elements ay si boron and other elements. At then sa right side ni boron, nandito naman si fluorine and other elements. At sa right side ni fluorine, nandito naman si helium and other elements. Sa ibaba ng mga elements na to, nandito si lanthanum and other elements. At sa baba ni lanthanum, nandito yung actinium at other elements. So ito yung itsura ng periodic table of elements. If your arrangement is like this, congratulations! Let us now get familiar with the periodic table. Ito yung itsura ng periodic table. Yung periodic table, ito yung tabular or parang tablet na arrangement of the chemical elements in increasing atomic number. So ito yung napapansin nyo yung mga atomic number dito sa may upper left side corner ng isang element. So nire-reflect ng shape ng periodic table yung periodic law. Yung periodic law, sinasabi niya yung mga elements sa periodic table ay ina-arrange siya in order of increasing atomic number. Tulad na nakikita niyo dito, ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on and so forth.
Then yung kanilang physical and chemical properties ay nagpapakita ng periodic patterns. Ibig sabihin lahat ng metals magkakasama, non-metals magkakasama, mga gases magkakasama. Dito sa side na to, ang tawag natin dyan ay mga periods or mga rows in the periodic table. So meron tayong 7 na periods dito. Ito yung period 1, period 2, period 3, 4, 5, 6, and 7. Sa period 1, meron dalawang elements, si hydrogen and si helium. Sa periods 2 and 3, merong 8 elements. Sa periods 4 and 5, merong 18 elements. Sa periods 6 and 7, merong 32 na elements. Yung 14 doon sa period 7 and 8 nakalagay dito sa may ibaba. Nilagay sila dito sa ibaba para hindi maging itsurang malapad yung periodic table. Dito sa side naman na to, groups or families. Ito yung mga vertical columns. Ito, halimbawa hydrogen pababa, beryllium pababa. Ayan yung groups or families. So all in all, meron tayong 18 na groups dito sa periodic table. May mga periodic tables na nakakakitaan nyo ng ganito. Merong Roman numeral, tapos may letter. Halimbawa 1A, 2A, tapos dito naman sa side 3A hanggang 8A, sa gitna naman yung 1B tsaka hanggang 8B. Ito yung traditional way na pagle-label ng periodic table. Sa US, ang ginagamit nila ay Roman numeral with letters A and B, tulad nito. May ibang chemists ang ginagamit ay Arabic numerals. Halimbawa, group 3A, ang ginagawa nila ay ganito na, number tapos may letter. Sa Europe naman, ang ginagamit nila is Roman numerals with letters A and B, tulad nito sa may US. Nagkaroon ng kontrobersya yung labeling system ng periodic table. Kaya ginawa ng IUPAC or ng International Union of Pure and Applied Chemistry, yung groups ay nag-designate sila ng numerals from 1 to 18. Ito yung nakikita nyo dito. Other groups dun sa periodic table of elements ay meron silang mga pangalan. Halimbawa ito sa 1A, ang tawag dyan ay mga alkali metals. Dito naman sa 2A, ito yung mga alkaline earth metals. Dito sa may 8A, ang tawag dito ay mga noble gases. Dito naman sa 7A, ang tawag sa kanila ay mga halogens. Dito naman sa 3A hanggang 6A, nininame sila according to sa first element nila. Halimbawa, tinatawag tong boron family. Ito naman ay carbon family. Ito naman ay nitrogen family. At itong 6A ay tinatawag na oxygen family. Dito naman sa side na to, itong boron, silicon, germanium, arsenic, antimony, tellurium, tsaka polonium, ang tawag sa kanila ay mga metalloids or semi-metals. Ito naman nasa gitna, ang tawag dito ay mga transition metals. At itong natitira is other metals. Dito naman sa ibaba, ang tawag dito sa group na to ay mga lanthanides. Ito yung grupo ni lanthanum and other elements. Dito naman sa ibaba, tinatawag tong actinides, grupo ni actinum and other elements. Itong dalawang to, ang tawag dito ay mga inner transition metals. This time I have a challenge for you. I will call it, tell me my location. I have picked out 8 elements in the periodic table. All you have to do is to identify the period, series, or group or family of these elements. This is the periodic table. You can use this as your reference. I'll give you 15 seconds to answer this one. Let us now check your answers. For magnesium, that period is 3, this one, and its group is 2A. For copper, its period is 4, and its group is 1B. For actinium, its period is 7, and its group is 3B. Cerium is in period 6, and its group is 4B. Iodine, its period is 5, and its group is 7A. Iron is in period 4 and its group is 8B. Sulfur is in period 3, its group is in oxygen family. And uranium here, its period is 7 and its group is 6B. If all your answers are correct, congratulations. This time we're going to watch a video experiment about the reaction of different metals with hydrochloric acid, or commonly known as muriatic acid. All you have to do is to describe that reaction, whether that one is a violent, slow, or no reaction.
Alright, let us see. For tin, the reaction is no reaction. This one, the first test tube. For iron, the reaction is no reaction. This one, the second test tube. For magnesium, the reaction is slow. And then for copper, the reaction is no reaction. This is the fourth test tube. And for the zinc, the reaction is slow. And for calcium, there is violent reaction. If your answers are all correct, congratulations. Dun sa video na pinanood nyo, yung mga elements doon na no reaction ay yung tin, iron, and copper. Yung mga slow reaction naman doon ay yung magnesium, zinc, at yung violent reaction ay si calcium. Sa periodic table of elements, meron tayong tinatawag na metallic and non-metallic character. Metallic character, ibig sabihin, ito ay tumutukoy sa level of reactivity ng isang metal. Ibig sabihin, gaano katindi yung reaction ng metal na yun kapag siya ay hinalo sa isang substance. Non-metallic naman, tumutukoy ito dun sa tendency ng isang element na mag-accept siya or mag-gain ng electrons during chemical reactions. Mapapansin nyo dito sa periodic table from left to right, yung metallic character is nagde-decrease within a period. Ibig sabihin lang yun, unti-unting bumababa hanggang sa tuluyan na nawala yung pagiging metal ng mga elements pag pumunta na dito sa right side. Kasi itong right side ay mga noble gases na. And then, nag-i-increase naman ang metallic character from top to bottom. Sa mga elements na yan, ang pinaka-metallic or most metallic dito ay si francium. Ang least metallic naman ay si fluorine. Yung non-metallic character naman ay nag-i-increase siya or tumataas siya from left to right. Kasi nga, dito sa may right side ay nagiging gas na or mga noble gases na to. Kaya tumataas yung kanilang pagiging non-metallic. And then from top to bottom, nagkakaroon ng pag-decrease ng non-metallic character kasi nga mas nagiging metal yung mga elements from top to bottom. This time I have some elements here on the screen. I want you to look at this one, especially sa ilalim na itong mga element symbol na to. So may makita kayo dyan mga number, and then may letter, tapos may mga superscript na number. Okay? So mga yan. So nandyan yung letter S, nakikita nyo yung letter P, yung letter D, tsaka mga letter F. Ang tawag natin dyan is mga subshells or sublevels. Naalala nyo dun sa Bohr atomic model, may mga shell. And then, so kada shell, may mga subshell naman siyang equivalent. So, ito yun. So, kung titingnan natin yung parts niyan, halimbawa, itong 3s2, yung 3 dyan, ang tawag dyan ay mga number of shell. So, yung usually represented by n yan. So, tatlo yung number ng shells dito. Yung s naman, that is what we call the subshell. And then yung 2, ayan naman yung number ng electrons doon sa subshell na yan. Usually, ito yung mga successive energy levels tulad nito na nakikita nyo sa picture. Electron configuration tawag natin dyan. Ito yung assignment ng mga electrons dun sa atom into specific shells or subshells. So more of this in your next grade level. The reason why I presented to you the electron configuration because makakatulong ito sa inyo para ma-identify nyo yung classification ng isang element sa periodic table. Itong nasa groups 1A and 2A, ito yung mga tinatawag natin na S-block elements. And usually mga metals, itong mga elements na nandito. Mga metals, ibig sabihin sila yung mga substance na mayroong mataas na electric conductivity, lustrous sila at malleable sila. Itong nasa group 1A, ito yung mga alkali metals, very chemically reactive to mga to. Meron silang isang electron sa kanilang outer shell level at very reactive sila pag kinumbine sila sa water. Dito naman sa pangalawa, ito yung mga alkaline earth metals. Dalawa yung kanilang electrons sa outer shell nila. Ang properties nila ay hard, strong, and denser kumpara sa alkaline metals. Mataas din ang melting points ng mga metals na to at syempre, very reactive sila to be found in nature as free elements. Again, itong mga elements na to dito sa groups 1A ay mga metals. Except lang kay hydrogen and kay helium kasi sila ay mga gas. Usually itong mga P blocks na to and S block ay mga representative or sila yung mga main group elements. So, dito sa area from boron, silicon, germanium, arsenic, itong mga to ay tinatawag na metalloid. Sila ay mga semiconducting elements. Mga brittle solids yan at may mga properties sila ng metal and non-metal.
Ito namang group 7A, ang tawag dito ay mga halogens o mga salt formers sila. Most reactive sila sa mga non-metals and they also react vigorously sa mga most metals para mag-form ng salts. Dito naman ang tawag natin ay mga noble gases or inert gases. Generally, non-reactive ng mga elements na to kasi nga yung valence electron nila ay kompleto na. Usually 8 dapat yung number ng electrons. Again, itong mga elements na to sa part na to ng periodic table ay tinatawag na mga non-metals. Sila ay hindi nagkakandak ng electricity at sila ay mga insulators. Yung mga forms sila ay pwedeng gas, liquid, or solid. Pagdating naman dito sa may groups 1B hanggang 8B sa may gitnang bahagi ng periodic table, sila yung mga tinatawag na D-block elements. Itong mga D-block elements, mga metals yan with typical metallic properties. Ang tawag sa kanila ay mga transition metals. Tulad ng ibang metals, sila ay good conductors ng electricity at mataas din yung kanilang pagiging lustrous. Less reactive itong mga to kumpara sa alkali and alkaline earth metals. Yung iba dito ay non-reactive and they do not easily form compounds at hindi sila nag-i-exist sa nature as free elements. Ito si palladium, si platinum, and si gold, sila yung mga least reactive sa lahat ng elements. Again, ito mga D-block elements na to from groups 1B hanggang 8B ay nakaklasify as metals. At yung pinaka-ibabang bahagi ng periodic table, itong part na to, ay sila yung mga nasa F-block elements. Ito yung grupo ni na lanthanides and actinides. Sila ay makikita sa groups 3B hanggang 4B at sila ay nasa period 6 and 7. Ang tawag sa mga elements na to ay mga inner transition elements. Itong grupo ni lanthanides, sila ay mga shiny metals na mayroong similar reactivity tulad ni alkaline earth metals. And then si actinides, sila ay mga radioactive simula dito kay thorium hanggang kay neptunium. Ibig sabihin, naturally sila ay makikita sa earth. Again, itong mga F-block elements na to, na grupo ni na lanthanides and actinides ay nakaklasify sila as metals. This time, let's talk about the trends in the periodic table. Ang trends in the periodic table is simply defined as systematic variations. Maraming properties ng elements ang nagbabago in a predictable way kapag nag-move ka doon sa periodic table. In-explain din ng periodic trends yung different aspects ng certain element kasama na doon yung kanyang size, properties, tsaka yung relationship niya doon sa number ng protons. Nag-i-exist din ang trend kasi yung atomic structure ng mga elements doon sa group na yan or period na yan ay similar sa bawat isa. Or simple nag-i-exist yung trend na yan dahil sa periodic nature ng mga elements. Yung unang trend in the periodic table is tinatawag na atomic size or atomic radius. Importante yung atomic size para ma-explain kung ano yung behavior ng isang atom or ng isang compound. Yung atomic radius is defined as 1/2 the distance between the nuclei of identical atoms that are bonded together. Tulad na nakikita nyo dito sa picture. Ito yung nucleus ng unang atom, ito naman yung nucleus ng second atom. So yung distance ng dalawang nucleus na yan, ayan yung tinatawag natin na atomic radius. Mapapansin nyo rin dito sa diagram na yung atomic radius ay nagdi-decrease siya from left to right within a period. Ang ibig sabihin lang nito ay nagiging ng more electrons yung element na yon. And mapapansin nyo rin from top to bottom, nag-i-increase yung kanyang atomic size within a group. Ang ibig sabihin lang yan, yung number of energy levels or shells niya ay nag-i-increase din. Yung atomic size ng mga elements ay may mga value yan. Kapag mataas yung value niya, ibig sabihin malaki yung atomic size niya. Kapag mababa naman yung value niya, ibig sabihin maliit yung kanyang atomic size. Yung pangalawang trend ng periodic table is tinatawag na ionization energy. Ionization energy, ito yung energy na kailangan para ma-remove sa electron dun sa atom na yon. Kapag sobrang tight yung pag-hold ni atoms dun sa electrons niya, ibig sabihin lang yun, mataas yung kanyang ionization energy. Kapag medyo loose naman yung pag-hold ni atoms sa kanyang electrons, ibig sabihin yun, mababa ang kanyang ionization energy. Mapapansin nyo dito, from left to right within a group, yung ionization energy ay nag-i-increase. Ang dahilan nito is yung atomic radius niya ay nagdi-decrease, kaya yung electrons are nagiging attracted siya doon sa nucleus.
Dito naman, from top to bottom within a group, mapapansin nyo yung ionization energy niya ay nag-decreased. Ang ibig sabihin lang yun, una is yung electron na natanggal ay mas lumalayo siya doon sa nucleus. Pangalawang dahilan is yung electron ay shielded siya from its nucleus ng iba pang inner shells ng electrons. Yung pangatlong trend in the periodic table is what we call electron affinity. Electron affinity, ang ibig sabihin lang yan, ito yung amount ng energy na nire-release or ina-absorb kapag sa electron ay naan doon sa atom na yun para mag-form ng negative ion. So actually, ito yung measure of attraction ni atom sa electron. In most elements, yung energy ay nare-release kapag yung atom ay nag-add ng electron. Ang general trend lang dito is si electron affinity ay nag-i-increase siya from left to right within a period. Except lang dito sa mga noble gases. And then dito si fluorine yung mataas yung kanyang electron affinity kumpara kay oxygen and other elements. Ang dahilan kung bakit nag-i-increase ang electron affinity dito sa side na to is dahil si group 7, yung atom niya ay nagre-release ng more energy para mag-gain nga yung kanyang electron. At pag nag-gain ng electron na yun, ma-fill na yung valence shell. Ibig sabihin, magiging kompleto na yung valence electrons dun sa shell na yun. Dito naman sa top to bottom, mapapansin nyo, yung electron affinity ay nag-decrease within a group. Ang ibig sabihin lang yan is si electron ay lumalayo na siya sa nucleus kaya nagiging less attracted siya sa nucleus at yun ay nagre-resulta ng pagre-release niya ng less energy. And last na trend in the periodic table is what we call electronegativity. Electronegativity, ito yung ability ni atom na maka-attract siya ng electron in a chemical bond. Always remember, yung atoms ng metals ay meron silang greater tendency na mag-lose or mag-donate ng electrons kumpara sa mga atoms ng non-metals. At yung mga non-metals naman, meron silang greater tendency na mag-gain or mag-accept ng electrons kumpara sa mga metals. Ang general trend dito sa periodic table pagdating sa electronegativity is yung electronegativity ay nag-i-increase siya from left to right within a period. Kasi nga, ang mga elements dito sa right side na to ay mga non-metals. Sila yung may greater tendency na mag-accept or mag-gain ng electrons. Pagdating naman dito sa top to bottom, ang electronegativity ay nagdi-decrease within a group. Kasi nga, puro metals na yung mga elements dito sa side na to na kung saan sila ay merong greater tendency lang na mag-lose ng electrons. Always remember also na the higher the electronegativity value tulad ni fluorine na siyang pinakamataas ang electronegativity value, greater yung chance ng atom na yan na maka-attract ng electrons. Again, take a look at the summary of the periodic trends. Finally, this ends our video discussion. I hope that you're able to understand everything about periodic table. I hope that you will still join me in my next science video discussion. Thank you for listening.